This is Eiyan at your service. Charat! In today's video, I'll show you the gimbal I use during my during my previous trip in Singapore, and for the recent video that I uploaded in YouTube. So, moto akong igamit para mo-stabilize akong mga shoot. So I'm just using a smartphone, an iPhone in particular, and using gimbal so that it will help to stabilize the every shot. So minanglan tawag ka ng steady lang ba? Kaya ganing dili gyud siya mo shake every time nga magsikitag-lock ka, magsikitag-shoot. So mo ni siya akong gigamit nga equipment. So this is also helpful for YouTubers who just started doing YouTube, doing videos, doing contents in YouTube. So this is it. So this is the gimbal that I use, and this is from Feiyutech, and this is the Vimble 2. They have different models sa ilang gimbal. So nasa smartphone, gimbal for smartphone, gimbal for mirrorless cameras. Yeah. So mo ni akong gigamit. Right? So atong tanawon. So mo ni ang gimbal, guys. Mo ni siya for smartphone. So ganun siya. Naidaghan nga mga sa market ani, pero akong gipili kay ang Vimble 2 sa Feiyutech kay ngano man pwede man siya mahimong ma-stretch nimo. So see, ma-stretch siya. So kung pwede ka mag-selfie, so pwede na na siya allowance ba. Ang uban man god, so for DJIs mo kay ana ra gid siya. Digit siya ma-fix ra gid ang iyang height niya. Na siya tiil. So kung gusto mo mapatingdog, pwede sa ini gamiton. Yeah. See? Na siya. So may kuha ng mga smartphone, mga butang dali. Ba? Pera? Itang smartphone. So make sure nga balance ang iyang kuha kung magtaod na mo. So balance yan. So kung hindi siya mabalance, ato lang i-adjust dali kayo. Naman siya retractable nga kuha. Okay guys? So ano siya? Ano siya? Oh, ha? Pwede sa siya now. Ha? So, kung magkuhan mo ni, palit mo, adto lang mo sa Macy's. Macy's? Commercial? Basta na sa kuhan, ATM. Wa kon la bayri ha nga mo promote ani wa so go bayri sa kuan sa Gimbal 2 company. Okay guys, this is not a review, this is also not an unboxing, but ako rin yung kita ninyo kung ano sa akong gamit. I'm just using kuan smartphone o kani gimbal ka. So guys, ako ipakita ninyo ang short clips nga akong gi-shoot. So mo na siya.